yung maganda o pogi may-ari nito. Alamin din natin kung saan ba nagsimula yung konsepto nila. At alamin din natin kung ano ba yung mga produktong ino-offer nila at kung ano ba yung masasabi natin sa lasa ng kanilang produkto. Tara na, huwag na natin patagalin, alamin na natin to. What's up sa inyo mga buddy? It's me, DJ Kaka, your travel buddy of Travel to Bicol. You can visit our Facebook page or our website. So as of now, nandito tayo ngayon sa Barangay 55, Stanza, Legazpi City at meron tayong papasyarang. Isa na namang shop, isa na namang explore, isa na namang adventure at sigurado mag-e-enjoy na naman tayo. So tutok lang, without further ado, let's go! Buddy, isa sa mga stall na makikita natin dito sa loob ng Highlands Park is itong City Heights Coffee. So ngayon aalamin natin kung sino ba yung maganda o pogi may-ari nito. Alamin din natin kung saan ba nagsimula yung konsepto nila. At alamin din natin kung ano ba yung mga produktong ino-offer nila at kung ano ba yung masasabi natin sa lasa ng kanilang produkto. Tara na, huwag na natin patagalin, alamin na natin to. Si Axel, isa sa may-ari ng City Heights Cafe. Bali, nag-umpisa po ang City Heights Cafe way back 2021. And nabuo itong concept na to dahilan nung lockdown. So, our friends, we often see each other. Isa kami sa isang subdivision. So, we are neighbors. So, kaya as time passed by, naisipan namin na magkaroon ng or mag-put up ng isang business na more on coffee based. So ayun, na kapag buo nga kami ng isang concept na ito na nga, City Heights Cafe. Nag-start to, supposedly yung opening nito is July, pero since pandemic nga, yung mga COVID cases laging nag-escalate and bababa, so na-stop yung operation. So nakapag-open kami nito last year August. We serve a good food gaya ng different kinds of sandwiches. Doon naman sa drinks, we serve cold, hot brew. Hello guys, we want to invite you to visit Highlands Park, located here in Stanza, Legazpi City. So, yung City Heights po nasa loob ng Highlands Park. So, have a great coffee experience here at City Heights Cafe and create memorable and a great moment with your loved ones, your friends, and syempre your family. So, ang ganda po ng view habang nagkakape kayo dito eh. So kung gusto nyo ma-relax, kung meron naman kayong pinagdadaanan, talagang fit na fit po ito para sa inyo. Ang ganda po ng view, fascinating view of Mayon Volcano and yung Albay Golf and the panoramic view of Legazpi City. So sa ngayon po, ipapakita natin kung paano ginagawa yung produkto ng City Heights Cafe, yung particularly yung coffee base. Okay, come on.
Salted Caramel Macchiato. So, isa po ito sa best seller ng City Heights Cafe. Sila namang masayang sandali ang ating pinagsamahan mga kabady. Kasama ang City Heights Cafe. Dito lamang po yan sa Highlands Park ng Barangay Estancia, Barangay 55, Estancia, Legazpi City. Hanggang sa muli, another explore, another discover, and another journey naman kasama ang Travel to Bicol. Don't forget to like and follow. Let's go!